TV Plus digital box naghahang. Sa videong ito ay ipapakita natin yung na-encounter kong problema sa luma nating ABS-CBN TV Plus. Dati okay naman siya, pero ngayon bigla na lang siyang humihinto or nag-freeze or naghahang kapag inilipat natin siya sa GMA digital station. Narito nga yung sample na actual na nag-freeze na siya kapag nilipat. Mga ilang seconds, freeze agad. Minsan black screen. Para makapanood kang muli ng maayos ay kailangan mong patayin o bunutin yung digital box mula sa saksakan nito. Kasi hindi siya nakukuha ng remote, hindi siya namamatay kapag via remote control. Sa ngayon ay inulit-ulit natin siya para malaman natin kung talagang specific lang doon ang problema. Kasi wala rin tayong mahanap sa ngayon na upgrade or kung ano yung magiging solusyon dito sa problemang to. Kaya kung alam niyo yung solusyon, paki-comment na lang. Salamat po. Pag sinabi nating GMA sub-channels, ito yung pag nag-scan tayo, di ba, yung GMA, meron siyang mga iba pang istasyon bukod doon sa main GMA station gaya ng GTV, Heart of Asia, Hollypop, saka iHeart Movies. So yun, pag doon mo nilipat, humihinto yung box. Pero kapag sa ibang istasyon naman, okay, tuloy-tuloy ang pananood mo.
This is Tech Manila Digital Broadcasting Network. Subscribe now